Ang buod ng biyag ni Lamang, epiko ng mga Ilocano. Sa lambak ng Nalbuan, sa baybayin ng ilog na Gilian sa La Union, ay may nakatirang mag-asawa na kilala sa pangalang Don Juan at Namongan. Nang malapit ng magsilang ng sanggol si Namongan, nilusob ng mga tribo ng mga Igorot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa sobrang galit ni Don Juan, nilusob niya ang mga Igorot upang ipaghiganti ang kanyang mga tauhan. Ngunit hindi na nakabalik pa si Don Juan sa kanyang nayon. Ang naging balita, siya ay pinugutan ng ulo ng mga Igorot. Samantala, isinilang ni Namongan ang kanyang anak. Ang sanggol ay nagsasalita agad at siya na ang pumili ng kanyang pangalan at ito nga ay Lamang. Siya na rin ang pumili ng kanyang magiging mga ninong. Nang malaman ni Lamang ang masakit na nangyari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghihiganti niya ito. Sa gulang na 9 pa lamang ay malakas, matipuno at malaking lalaki na siya. Ayaw mang payagan ng kanyang inang hanapin ang bangkay ng kanyang ama, ay nagpumilit pa rin si Lamang na makaalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga Igorot ang mahiwagang tandang, ang tangabaran at ang mahiwagang aso. Sa tulong ng kanyang talisman ay madali niyang nalakbay ang mga kabundukan at kaparangan. Sa sobrang pagod ni Lamang, siya ay nakatulog. Napanaginipan niya na ang mga igurot na pumatay sa kanyang ama ay nagsisipagsayaw habang iniikot-ikutan ang pugot na ulo ng kanyang ama. Nagpatuloy si Lamang sa paglalakbay at narating ang puok ng mga igurot. Nakita niya ang ulo ni Don Juan na nasa sarukang, isang haliging kawayan. Hinamon ni Lamang ang mga Igorot. Pinauwi ng mga Igorot si Lamang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan. Sumigaw ng ubod ng lakas si Lamang at nayanig ang mga kabundukan. Ang tinig niyang nanghahamon ay narinig ng marami, kaya't dumating ang maraming Igorot at pinaulanan si Lamang ng kanilang mga sibat. Hindi man lang nasugatan si Lamang. Nang maubusan ng sibat ang mga igurot ay si Lamang naman ang kumilos. Hinugot niya ang mahaba niyang itakat para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging na pinagpapatay ang mga nakalaban. Umuwi si Lamang sa Nalbuan. Naligo siya sa ilog Amburayan sa tulong ng mga dalaga ng tribo. Sa sobrang dungis na nanggaling kay Lamang, namatay ang mga isda sa ilog Amburayan at nagsiahon ang mga ikat at alimasag sa pampang. Matapos mamahinga, ay gumayak na si Lamang patungo sa kalanutian upang manligaw sa isang dilag na nagngangalang Ines Canoyan. Kasama ni Lamang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Sa daan patungo sa kalanutian, ay nakalaban niya ang higanteng si Sumarang. Pinahipan ni Lamang sa hangin si Sumarang at ito ay sinalipadpad sa ikapitong bundok. Sa tahanan ni na Ines ay maraming tao. Hindi nila napansin si Lamang. Tumahol ang mahiwagang aso ni Lamang, nabuwal ang bahay. Tumilaok ang mahiwagang tandang, muling tumayo ang bahay at napansin na si Lamang. Ipinagtapat ng tandang at aso ang kanilang layunin. Nais pakasalan ni Lamang si Ines. Hindi tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay si Lamang ng panhik o bigay kaya na kapantay ng kayamanan ni na Ines. Nagpadala si Lamang ng 2 barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines. Si Ines at si Lamang ay ikinasal ng marangya at marangal sa simbahan. Pagkatapos ng kasalan, bilang pagtupad sa kaugalian ng mga tao sa kalunutian, kailangang manghuli si Lamang ng mga isdang rarang. Nakikita ni Lamang na may mangyayaring masama sa kanya, na siya ay makakain ng pating na berkahan. Ipinagbili ni Lamang ang dapat gawin sakaling mangyari ito. Si Lamang ay sumisid na sa dagat. Nakain siya ng berkahan. Sinunod ni Ines ang bili ni Lamang. Pinasisid niya ang mga buto ni Lamang, tinipon nito at tinakpan ng saya ni Ines. Inikot-ikutan ng mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Tumilaok ang tandang at tumahol ang aso. Walang ano-ano'y kumilos ang mga butong may takip na saya.
Bumangon si Lamang na parang bagong gising lamang mula sa mahimbing na pagkakatulog. Nagyakap si Lamang at si Ines. Kanilang niyakap din ang aso at tandang, at namuhay silang maligaya sa mahabang panahon.